ka, paano ba yung paraan mo? I mean, chinachat mo ba? O nag-hi ka ba? O nagbibigay ng bulaklak? O ano ba? Tinitext? Ano ba? Kinakamusta lang. Alam po ko na, Stella. Maganda daw kasi pag siya nangamusta may feelings. Yung iba kasi pag nangamusta mangungutang. This is Hope Cherry. Yeah. Let's make some noise for the sweetest and most adorable birthday celebrator this evening. And ladies and gentlemen, we must always remember and never forget the very strong woman behind the success of our lives. Ladies and gentlemen, I would like to request everyone to please stand. Tumayo po tayong lahat. Mga po natin! This is Alicia, our birthday celebrator, everyone! Ingatan na! Siya binihisan. Ayan. Mami, okay lang ba kayo? Natulala. Bigla siyang natulala. Ibig sabihin, success! Na-surprise pa rin yung palakpakan natin. Okay. Kasi kanina, kinakabahan sila. Sabi, pagdating pa lang ng sasakyan, sabi, naku, nakita na niya, sayang, surprise failed. May gumagano na, pero hindi niya pa alam kung ano mangyayari. Nanay Alicia, kasama po natin ang lahat. Halos ng inyong mga kaibigan, the rest are coming, the relatives and your children. Love you so much, Nanay. Maraming salamat, Dad. And tingala ganing kung ang musayaw na manug mag-away man mo sa part ni Nanay. Oh, kinsa na na, kinsa manaw na. Yung sa panagiagang ba ni ano? Siya. Oh, tapos paano pagod siya? Kami musayaw, kami duha na kami musayaw, ana pagod siya mga. Ano merong? Mayroon daw babae. Merong babae na ano? Lakas daw magpatakbo na. Hindi ako nagpatakbo doon yan. Nag-host ako. Host ako ba? Nag-host ka. Akala niya siguro nag-drive ako. Ha? Saan mo na mga babae? Opo, Nay. Kasi yun sila galing sila sa ibang lugar. Mga guest athletes sila from Manila, from abroad. Sabi niya may post doon na maganda. Ay, bumabawi. Inaayos mo lang para makabawi ka. Sabi talaga. Thank you so much. Nagbabalik po tayo doon. Ito. Okay. Kung kanina ikaw, tinuruan mo siya ngayon, siya ang nagturo sa'yo, siguraduhin niya lang yung tinuro niya sa'yo, tama. Dito ka. Title. The Tiger. Ewan ko si The Tiger. The Tiger again, title? The Tiger. Baka The Dog. Mali. Hindi The Tiger. Lalaki lang ang sasagot. Okay. Gusto mo ng pangalawang pagkakataon? Okay. Sa buong buhay mo, nabigyan ka na ba ng pangalawang pagkakataon? Usapin ko muna to. Okay. May shota? Wala. Ilang taon ka na? 50. 15. Pero may nililigawan. May nililigawan. Nandito yung nililigawan niya? Huwag kang lumalayo sa akin, hindi kita papatulan, matanda na ako. Okay, ito. Alam ba ng mga magulang mo na nililigawan? Okay, wait lang ha, saglit lang yung mga feelings niya, puso. Saglit lang. Paano mo ba pinaparamdam na gusto mo yung isang tao? Paano mo pinaparamdam? Kapag nagkakagusto ka, paano ba yung paraan mo? I mean, chinachat mo ba? O nag-hi ka ba? O nagbibigay ng bulaklak? O ano ba? Tinitext? Ano ba? Kinakamusta lang. Alam po ko na, Stella. Maganda daw kasi pag siya nangamusta may feelings. Yung iba kasi pag nangamusta mangungutang. Sagot? Sagot? Ayaw the Tiger. Ang galing! Palakpakan mo naman! Ha? Sige mo, mami ah! Congratulations! You are the best! Join us! Ay, opo,
Buong pamilya? Buong pamilya ang sasagot? Sino? Ito na. Tama. Dudong. Dito. Tita, meron na ako. Dito na ako. Tita. Dito na ako. Isa lang po ang kailangan ko. Okay na. Okay. Title of the song. Arena po. Ang galing. Sasayawin natin ang Macarena. 5, 6, 7, go! Sabi nito, ang hirap naman ng buhay ko. Kanina pinagbubukas niyo ako ng Pepsi. Ngayon pinagpakarena niyo ako. Title! Na ano, abi ka mo kalayo? Ay, siya. Dali lang. White takalabot, diri sa kagatos, ha? Anong nakon sa ato? Title? Jumbo hot. Jumbo hot. Sasayawin natin ang Jumbo May sariling steps itong babae nito. Gagawin natin. Mukhang talagang palaban to. Let's do this. 1, 2, 3, let's go! Ah! Yung gumagana niya, tapos titingin siya sa akin. Ito na iyo. Maraming salamat. Palakpakan po natin ang ating mga sarili, ladies and gentlemen. Ako, tuloy-tuloy ang... Minsan mahihirapan ka at masasabi